susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Praise God, purihin po ang Diyos. Magandang gabi po sa buhay ng bawat isa. At muli po, welcome sa ating Tinig ng Pag-asa. Sa gabing ito ay nandito po tayo sa programa kung saan ay sama-sama po nating pagbubulay-bulayan ang salita ng Panginoon at para sama-sama po tayong matututo. Ako pong muli si Pastora John Alba ng J. Blue Kamansihan Chapter. Kaya po, samahan niyo po ako sa maiksing sandali ng pag-aaral natin ng salita ng Diyos sa gabing ito. Bago po tayo magsimula, mga magulang kapatid, sa lahat po ng nakikinig na papanood ang programang ito, tayo po muna ay manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit, kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa gabing ito, sapagkat minsan pa binigyan mo po kami ng pagkakataon na magkasama-sama at muli po, Panginoon, ay pag-aaralan ng iyong salita. Ang dalangin po namin, O Diyos, ay ang pagtuturo ng iyong banal na spirito. At tunay nga po, Panginoon, ang kalooban mo lamang ang siyang magyari at maganap. At siya po, Panginoong mataas, Panginoon, sa oras na ito. Salamahan mo po kami, continue to give us wisdom, knowledge, understanding, O God, kung paano namin mauunawaan, maiintindihan ang iyong kapahayagan. Tunay nga po, O Diyos, na maranasan po namin ang pagkilos ng iyong banal na spirito. Samahan mo po kami sa sa programang ito at tunay nga po, Panginoon, na akong iyong lingkod na gagamitin mo bilang daluyan ng pagpapala mo, O God. Tunay nga, O Diyos, na hide me in the shadow of your cross, O God, and let your name be exalted, Jesus. Lord, salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Patuloy kang maitaas at mapapurihan, maparangalan sa pamamagitan ng iyong salita na ibabahagi sa lahat po ng nakakapanood at sumusubaybay sa programang ito. Marami pong salamat. We entrust to you everything, O God. Receive all the highest praises, glory, and thanksgiving in Jesus' name. These things we pray. Amen and amen. Muli po, mga kapatid, magandang gabi po sa bawat isa. At sa gabi pong ito ay napaka-espesyal ng tema na ating pag-aaralan, sapagkat ito po ay ito pong temang ito pong salita ng Diyos na ito pong passage sa Bibliyang ito ay palagi po nating idinideklara sa mga mahal natin sa buhay, na nais po natin na maging maayos at mag-declare po tayo ng mga pagpapala sa kanila. At ito pong verse na ito ay malimit po nating naririnig na idinideclare sa mga kabataan, lalo na pag sila'y nagsisipag-aral, kapag sila'y nagdaraos ng kaarawan, kapag po sila ay nakakatapos ng pag-aaral, at kapag ka po sila ay may mga bagay na ginagawa na tunay nga na nangangailangan ng matinding encouragement, ito pong verse na ito ay palagi pong pinagbubulay-bulayan at idinideklara sa marami pong kapatid natin. Ngunit alam niyo po ba na meron pong aral or meron pong pangyayari kung papaanong sinabi po ang salitang ito sa mga Israelita sa pamamagitan po ni Propeta Jeremias. Kaya po, buksan po natin ang ating mga Biblia at tayo po ay makiisa sa pagbasa po ng salita ng Diyos sa Jeremiah 29 verse 11. Ano po ang sabi dito? Jeremiah 29 verse 11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you,
plans to give you hope and a future. Ito po yung sinabi sa NIV version. Pero po pag kapag binasa po natin ito sa King James version, napakaganda rin po. Sabi po doon, for I know the thoughts that I think towards you, say the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you unexpected end. Kaya po talagang sabi po dito, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa iyo, mga planong hindi nyo ikasasama kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y planong nagdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Mga magulang kapatid, sa oras pong ito, pag-aralan po natin yung best plan ng Lord para po sa atin. Sabi nga po doon, His best plan for us. Sabi nga po doon, the best is yet to come. Ito pong salitang ito ay nagpapatunay na nalalaman po God knows what is the best for us. Talagang itong salitang ito ay deklarasyon, salita ng Panginoon na ipinahayag kay Propeta Jeremiah para sabihin sa mga Israelita. Ito po ay nagbibigay sa atin, it give us assurance that God is in control of everything. It is not about life without pain, but life with God's presence. Na anuman po yung ating maranasan, anuman po yung ating pinagdadaanan, alam po nating the best ang plano ng Diyos sa ating buhay. Alam niyo po ba, etong salitang ito ay sinabi po ng Panginoon sa mga Israelites noong mga panahong sila po ay bihag, sila po ay alipin, sila po ay naandoon na itinapon sa bansang Babylon, sa Babylonia, na kung saan ay naranasan po nila, dala po yun ng consequences na kanila pong ginawa, sapagkat sila po ay naging masuwayin, sumamba sa Diyos-Diyosan, at hindi po sila nakinig sa payo ng Panginoon. Kaya po ang nangyari, sila po ay itinapon, naging alipin po. At sabi po, mapapansin po natin sa mga pataas na verse, sa mga naunang bersikulo, ay sila po ay inilagay doon sa lugar na yon na hindi po maalwan ang sitwasyon. Sila po ay nagtatrabaho ng labi sa oras, sila po ay nagpapaalipin, nagtatrabaho sa ilalim ng init ng araw, sila po ay walang karapatang magpahinga. Pero ang sabi po ng Panginoon sa kanila doon sa mga naunang verse na gawin nyo ang nararapat. Kung habang kayo naririyan, magtanim kayo, kainin ninyo ang bunga ng inyong itinanim, at matuto kayo. Ibig sabihin po, sa mga ganong pangyayari, lalong higit po sa buhay noon ng mga Israelita, ginawa yun ng Panginoon para po sila'y matuto. Kapag po tayo po, bilang po tayo mga magulang, kapag po may nagawang pagkakamali o pagkakasala ang ating mga anak, tinuturuan natin sila para matuto. Ganun din po ang ginawa ng Panginoon sa mga Israelita. Kung ano yung kinalalagyan mo ngayon, dapat matuto ka. Dapat yakapin mo, dapat alamin mo kung ano yung the best na magagawa mo para mapagtagumpayan mo yung kasalukuyang sitwasyon ng iyong buhay. Kaya po, makikita natin, sabi po sa Isaiah 55 verse 9, as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Kung paano daw po ang langit ay mas mataas sa lupa, ganun din po mas mataas po ang kapararaanan ng ating Panginoon kaysa sa ating kapararaanan, at mas mataas po ang kaisipan ng Diyos kaysa po sa ating kaisipan. Bagamat hindi po natin pwedeng sabihin na alam natin ang mangyayari, kundi ang Diyos lamang po ang nakakaalam. At napakaganda po nung ating binasang pinagbubulay-bulayang salita ng Panginoon na alam natin o batid natin ang mga panukala ng Diyos para sa atin. Hindi po ito panukala nga para po tayo ay sa ating ikasasama, kundi para sa ating ikabubuti, at bigyan po tayo ng isang kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Pag ganun po kabuti ang Panginoon, wala po siyang plinanong masama sa atin, bagamat yung sitwasyon natin ay naiiba kasi po tayo po yung nagdi-disobey. Katulad po ng mga Israelites, hindi po dapat nilang maranasan, sabi nga po doon, 70 years na sila po ay nagtiis. Pero inalaw ng Lord yung mga pagtitiis o paghihirap nila
para tayo ay matuto. Ganon din po, hinahayaan tayo ng Lord para po tayo ay matuto. Tinuturuan po tayo ng Panginoon para po tayo matuto. At alam po, sabi po, the best is yet to come. Ano po yung what is the best and what is yet to come? Ano-ano po ba yung best na sinasabi ng Lord? For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a very good future. Maganda po, best yung plano, hindi lang po sinabi ng Lord dito yung better, kundi best po talaga. At ang Panginoon po, ganun po siya magmahal sa kanyang mga anak. Alam po niya yung mga nararapat po niyang gawin para sa kanyang mga anak. Katulad din po nating mga magulang, ang ganda po ng plano natin para sa ating mga anak. Kung minsan nga lang po medyo na-delay kasi po likas sa ating mga anak na kung ano ang sabihin natin, kung minsan nagdi-disobey sila. Kaya kung minsan po yung nais nating gawin sa kanila na nahahadlangan kasi po ang nais po muna natin bago natin ibigay yung gusto nila, bago bigay natin yung hinihiling natin, dapat matuto muna sila. Dapat mapagkatiwalaan sila dun sa mga bagay na dapat po nating ibigay o pagkatiwala sa kanila. Ang atin mong anak, pagka po may hinihiling sa atin at sa palagay natin ay hindi po makakabuti para sa kanila, ay tinitiis natin kahit masakit, na tinitiis natin na wala sila ng bagay na yon para po dahil alam natin na hindi po nila hindi yun magdudulot ng mabuti sa kanila. Kaya nga po, nung pinagbubulay-bulayan ko ang salitang ito, at bagamat ito ay napaka-pamilyar na po ang bawat isa sa salitang po Panginoong ito. Ngunit makikita po natin na grabe po yung impact nito kapag ka po ito'y ating pagninilayan itong salitang ito na, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Ang Lord po talaga mismo ang nagsabi nito. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a very good future. Alam po natin na ang Panginoon nung nangarap para sa atin, nung nagplano para sa ating buhay, ang nais na po niya yung pinakang mabuti para sa bawat isa. Kaya po, hindi lang po natin basta i-declare ang salitang ito. Talaga pong ito ay paniniwalaan natin, pananampalataya natin, at makikita po ba dapat natin kung ano yung talagang plano ng Diyos sa buhay ng bawat isa. Kaya po, bigyan po natin ng acronym or bigyan po natin ng kahulugan yung salitang best. Pag sinabi po nating best, yun na po yung pinakang mahusay, pinakang mabuti, na talagang plano ng Panginoon. Ano kaya po yun? Ano kaya po yung best na yon na ibinigay sa kahulugan ng best na yon na ibinigay po sa atin ng ating Panginoon? Ang sabi po dito sa letter B, sabi po dito, believe in God's plan. Dapat po paniwalaan natin na talagang may plano ang Diyos sa buhay ng bawat isa. Na talagang ang Panginoon kapag nagplano ng buhay mo nasa kaayusan, kapag ang Diyos ay nagdeklara ng magagandang bagay sa iyong buhay, dapat mong paniwalaan sapagkat ang Panginoon ay hindi marunong magsinungaling. Hindi po babalik ang kanyang salita sa kanya nang hindi nangyayari, walang kabuluhan. At alam po natin kung gaano po katapat, kung ang tao po nagsisinungaling pero ang Panginoon kailanman hindi po siya pwedeng magsinungaling. Ang sabi nga po doon sa letter B is believe in God's plan. Ang sabi po sa Jeremiah 1 verse 5, Jeremiah chapter 1 verse 5, ang sabi po doon, behold, I form you in the womb. I knew you before, sabi po doon, before I form you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nation. Purihin po ang Diyos. Bago pa lang sabi nga ng Panginoon, bago ka pa lamang ipinaglihi, bago ka pa lamang ipinanganak, alam ko na yung plano para sa iyo. Alam ko na yung sabi nga po doon, alam ko na yung mga gandang plano ko para sa iyo. Sabi nga niya, gusto ko maging propeta ka ng maraming bansa.
At sa atin po ngayon, nagaganap yon bilang mga anak ng Panginoon na alam, bago po tayo pinanganak, nasa sinapupunan pa po tayo ng ating magulang, may maganda ng plano ang Diyos sa atin. Kaya nga, alam po natin, itinakda ng Lord, gaano kahaba ang buhay niyan. Kilala po tayo ng Panginoon sa ating pangalan, kilala ng Panginoon ang ating buong pagkatao. At alam po ng Panginoon kung ano yung dapat mangyari sa iyo. Nasa sinapupo, hindi ka pa ipinanganganak, bago ka pa lang ipanganak, alam na ng Diyos yung daan, yung iyong kalalagyan. Alam na ng Panginoon kung ano yung iyong mararating sa buhay. Alam na ng Lord kung ano yung iyong tatahaking landas. Ang tanong na lamang po doon kung ikaw ay susunod. Kung ikaw ay susunod. Kaya importante po talaga sa atin na tayo po ay marunong sumunod. Ano po ang sabi sa Psalms 32 verse 8? Ang sabi po sa Psalms 32 verse 8, I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you and watch over you. Sabi nga po doon ng Panginoon, lagi kitang tuturuan, lagi kitang papangaralan, lagi kong ituturo sa iyo kung saan ang daan. At ang sabi po doon, lagi kitang papaalalahanan. Lagi kitang tuturuan, lagi kitang papaalalahanan sa mga daang dapat mong tahakin. Kaya po, pinakang importante po sa buhay ng bawat isa na marunong kang makinig sa boses ng Panginoon, na marunong kang makinig sa instruction ng Lord at mababasa lamang po at malalaman lamang po. Kasi yung iba hindi talaga, sabi nga po nung pastora, sabi niyo may audible voice, wala naman po akong naririnig. Pero hindi po lahat ay nakakaranas ng ganon. Pero kapag lagi mong pinagbubulay-bulayan, binabasa ang salita ng Panginoon, ang Panginoon ay mangungusap sa iyo ng mga bagay na dapat mong gawin. Ang salita po ng Diyos ay isang refleksyon ng kanyang salita. Ito po ay isang kapararaanan ng Diyos para sagutin ang ating mga naguguhuluhan ng isipan, para po sagutin ang ating mga panalangin sa Kanya, yung ating mga itinatanong sa Kanya, yung atin pong mga hinihingan ng paliwanag para sa Kanya, ang salita po ng Diyos ang magiging katugunan. Kaya po sabi nga niya, lagi kitang tuturuan, lagi kitang papaalalahanan sa daang dapat mong tahakin. At ang sabi po dun sa ikalawa, sabi po dun sa letter E, sa best, sa salita pong best, ang sabi po dun sa letter B, I believe in God's plan. Ang sabi po sa letter E, ang sabi po sa letter E, exercise your faith. Kung pinanampalatayanan mo na ay yung magandang plano ng Diyos sa buhay mo, ang dapat ngayon ay iyong pagtibayin, iyong palakasin, iyong pagbutihin yung iyong pananampalataya sa Diyos. Kasi hindi ka maniniwala kung hindi ka nananampalataya. Hindi mo mararanasan ang pagkilos ng Diyos kung hindi ka maniniwala. At kung hindi ka maniniwala, hindi ka rin mananampalataya. Kaya po, patatagin po natin, alam mo na may magandang plano ang Diyos sa iyong buhay. Alam mo na naghihimala ang Diyos. Alam mo na ang Panginoon ay gumagawa ng magagandang bagay, nagtuturo ng mga tama na sa ating landasin, nagtutuwid ng ating buhay. Alam mo dapat iyon at dapat mo yung panampalatayanan. Kaya po, kung minsan po iba yung nangyayari kaysa sa ating ipinapanalangin, ngunit ang lahat ng yun ay ina-allowed ng Lord para tayo ay matuto, para lumalim po yung ating pananampalataya, para po tayo ay naandun na yung foundation natin, yung ugat na meron sa ating pananampalataya ay tumibay. Para po anuman ang mangyari sa atin sa mundong ito, anuman ang sitwasyon na ating tahakin na kakaiba sa ating hinihiling at ipinapanalangin sa Diyos, kaya mo itong pagtagumpayan. Kaya mong tumagtiis kahit po anong sitwasyon, katulad po ng mga Israelites. Sabi nga ng Panginoon doon, 70 taon kayong aalipinin at ang iba bago ko kayo bago ko kayo hanguin sa inyong pagkakabihag, ang iba'y patay na sa inyo. Kasi imaginein mo kung ikaw ay 20 years old at tapos na kasama ka sa nabihag doon sa Babylonia, ay di po ba 70 years, 90 years old. Kaya maaari nga po yon
nawala na kasi napakatagal po yung pagkakaalipin nila doon. Kaya po, sa ating pong buhay, ito po ay nagre-represent ng ibang sitwasyon sa ating buhay. Kung minsan may mga nangyayari po na hindi naman natin expected. Iba sa ating ipinapanalangin, iba sa ating pangarap, iba sa ating kagustuhan. Pero lagi po nating tandaan na nangyayari po ang mga bagay na ito dahil may gustong ituro sa atin ang Panginoon. Gusto niya tayong matuto, gusto niya tayong maging matatag, gusto niya po tayong maging maturuan at gusto po niya na dumebente tayo sa iyo. Sa kanya, dumepende tayo sa kanya. Alam niyo po ba, um, hindi lahat. Natuto na po ako sa akin pong buhay, sa napakarami pong pagsubok, sa napakarami pong trials and sabi nga po challenges na aking naranasan, natuto po tayo na dumipende sa ating Panginoon. At lagi ko pong tinatanong, Panginoon, ano po ang gusto niyong ituro sa amin? Kapag po may problema, sa Kanya po agad ako tumatakbo, humihingi ng tulong, umiiyak, at sa Kanya po lagi ako nagkukwento kung ano po yung aking nararanasan. At sa ganun po, lagi po niyang itinuturo sa akin kung ano po yung dapat kong gawin. Katulad po nung sinabi nga niya sa Psalms 32 verse 8, that I will instruct you and teach you in the way you should go, and I will counsel you and watch over you. Lagi po tayong pinanunood. Lagi po nakatitig sa atin ang Panginoon. Lagi tayong tinuturuan, pinapangaralan, ginagabayan. Kaya po, mas importante po talaga na magkaroon lagi tayo ng intimate time para sa Panginoon, para malaman po niya ano nga ba yung plano ng Diyos sa ating buhay. Ang sabi po doon sa 2 Corinthians chapter 2 verse 5, so that your faith may sabi po dito, so that your faith might not rest in the men's wisdom but on God's power. Ang atin daw pong pananampalataya ay wag nakabase sa kaisipan ng tao kundi sa kapangyarihan ng Panginoon. Wag po tayong aasa sa kayang gawin ng tao sa ating buhay, kundi umasa po tayo sa kapangyarihan ng Diyos na pwedeng maranasan natin sa ating buhay. Yung faith po natin, wag makabase sa ano ba ang magagawa ng aking kapwa? Saan ba ako hihingi ng tulong? Sino ba ang pwede kong taong pagtiwalaan? Wag po nating itanong yung mga bagay na yun, kundi lagi po nating sabihin na, Panginoon, nais kong maranasan ng iyong kapangyarihan. At kapag yun po ang ating hiningi, wala pong imposible sa Panginoon. Ano man po ang imposible sa tao, ay posible sa Diyos sapagkat siya ang Diyos ng lahat ng may buhay at walang mahirap po sa Kanya. Ang sino mang nagtitiwala sa Panginoon, kailanman hindi nabibigo. Kaya po may isang kwento sa Biblia, yun pong noon pong inutusan ng Panginoong Hesus ang kanyang mga disipulo, ang kanyang mga alagad na pumunta sa kabilang ibayo, na makikita po natin ito sa Matthew chapter 14 verse 27 to 31, na sabi po doon, pinaliban sa kabilang pangpang ng Panginoon ang kanya pong mga disciples, at siya po ay umalis para manalangin. At noon pong gabi na talagang lumalakas na ang hangin, hinahampas na ng malalakas na alon yung bangka ng kanyang mga disciples, siya po ay sumunod sa pamamagitan ng paglakad niya sa ibabaw ng tubig. Pero noon pong nakakaranas na ang kanyang mga disipulo ng matinding alon, matinding hampas ng alon, na natakot na po sila. Alam niyo po ba, nung nakita nilang naglalakad ang Panginoong Hesus sa ibabaw ng tubig, ang tingin na po nila sa Panginoon, bagamat araw-araw nilang kasama, araw-araw na gumagawa ng himala, araw-araw na gumagawa ng kabutihan, araw-araw na nagpo-provide, ang tingin na po nila ay multo. Multo. Kaya nga po, sabi po ng Panginoon, huwag kayong matakot. Ano po ang sabi niya sa verse 27? But Jesus immediately said to them, take courage, it is I, don't be afraid. Huwag kayong matakot, ako ito. Pero sa atin pong buhay, parang pag minsan ganun. Halimbawa, dumaranas po tayo ng matinding pagsubok, problema, sakit karamdaman, papaano po natin tinitingnan ang Panginoon? Papaano po natin tinitingnan ang Panginoon sa mga pagkakataong katulad ng ganon? May experience po kami na alam po natin na ang Panginoon ay dakilang manggagamot. Ang Panginoon ay dakilang manggagamot. At siya po ay gumagawa ng himala. Sabi nga po niya sa kanyang salita,
sa kanyang mga latay tayo ay nagsigaling. Ang may sakit ay gagaling sa pamamagitan ng panalangin may pananampalataya. Ngunit alam niyo po ba na kapag minsan naiinip tayo, bakit parang hindi kami gumaling kahit na maipag-pray, ipinag-pray na ng ipinag-pray, hindi pa rin gumaling. Halimbawa po, merong nagsasabi na, ininom ko na ang lahat ng sabi ng doktor, wala namang masabi ang doktor. Pero kung minsan ay pinagtutudahan natin yung talagang nag-aral patungkol sa ating katawan at pinagdududahan na natin ang Panginoon. Kaya pag may nabalitaan tayong nagwe-wave na yung ating faith, pwede nating sabihin, alam nyo na experience namin yon, pinag-pray namin, talagang nandun yung aming encouragement sa kanila na magtiwala sa Panginoon, instrumento ng Lord, ang lahat po ng gamot na pwede nilang i-take, at lahat ng doktor na pwedeng gumamot sa kanila ay bigyan ng wisdom ng Lord. Tapos nung sila'y nainip, alam nyo po, pagbalik namin, marami na siyang para na pong gulong na butas-butas, ang dami ng vulcanize, ang dami ng tapal. Kasi nag-wave po yung kanilang pananampalataya na nainip sa kayang gawin ng Panginoon. Alam niyo po, ako'y tuwang-tuwa dun po sa ating kapatiran sa buhay po ni Ate Piling, na alam po natin kilala na po yun ang lahat sapagkat kahit po kami sa aming daily Don't Watch Prayer gathering sa Kamansihan, never po siyang nawala sa aming panalangin na paghimalaan ng Panginoon. Napakarami na po niyang encouragement sa iba na pumunta ka sa manggagamot na yon, pumunta ka dun sa ganito, magaling yun, magaling yun, magaling yun, at siguradong gagaling. At ang word pa'y wala namang masama kung susubukan mo. May masama po doon kasi nagwe-wave yung pagtitiwala natin sa Lord. At ito pong ating kapatid na ito sa buhay po ni Ate Piling, never po siyang nag-wave sa kanyang pananampalataya. Lagi po niyang sinasabi na siya'y nabubuhay na lamang dahil sa biyaya ng Panginoon. Kapag po siya'y sumasakit ang tiyan, dahil po doon sa anuman pong abnormality sa loob ng kanyang tiyan, yung mga bukol na yon, alam niyo, tinataas na lang po niya ang kanyang kamay, nananalangin, nagpupuri sa Diyos. At lagi niya pong sinasabi na, Panginoon, ako po'y bigyan niyo ng pagkakataon, pagalingin niyo po ako, at alisin niyo po itong maraming bukol sa matunaw na po ito sa loob ng tiyan ko, at ipinagkakatiwala ko po sa inyo ang aking buhay. Lagi po niyang sinasabi na talagang ang biyaya ng Diyos ang nagbibigay sa kanya ng lakas at buhay, kaya naman po talagang dinadagdagan pa ng Diyos ang kanyang buhay. Kahit po may nararamdaman siya, kapag ka po aming special number ng mga nanay, nandun siya na umaawit sa Lord. Kapag po siya ay na-assign sa aming mga assignment na dapat gawin sa tuwing Sunday service namin dito sa Block 6, doon po siya na lagi pong ginagampanan ang tungkulin niya para sa gawain ng Panginoon. And ang balik naman po noon, grabe, ay, lagi po siyang binibigyan dahil nung po sinabi ng Panginoon, na sinabi ng mga doktor na wala ng lunas ang kanyang sakit, uuwi na, wala ng lunas, nagawa na nila ang lahat ng kanilang kayang gawin, ngunit wala pa rin. Alam niyo po ba na ang sabi nga niya, purihin ang Panginoon, kung wala na kayong kayang gawin, ang aking Diyos, malaki ang kayang gawin. Kaya po ipinagkatiwala na niya ang buhay niya sa Panginoon. Sabi niya, Pastor, ayaw ko nang magpagamot, basta sa Diyos na lang ako nagtitiwala kasi ginawa ko na ang lahat sa pagpapagamot, ginawa na lahat ng doktor, wala na daw silang magagawa. Ngayon naman ang Diyos na ang kikilos sa aking buhay. Kaya purihin po ang Panginoon sapagkat sa buhay po ng taong ito, napakarami ang nai-encourage, napakarami ang humahanga dahil po sa tindi ng kanyang pananampalataya. At tayo man po sana, kapag hindi man po parehong sitwasyon, pero may pagkakataon na tayo po ay dumaranas ng pagsubok, atin po ding gayanin itong ating kapatid na ito na never po siyang nag-wave or never pong nag-alinlangan siya sa kanyang pagtitiwala at pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya nga po noon sinabi niya kay Pedro na you of little faith, he said, why did you doubt?
Ano ho, sabi niya sa verse 31, ikaw, bakit napakaliit ng iyong pananampalataya? Bakit ka nag-alinlangan? Kasi po, pagka po yung faith natin ay sinamahan natin ng pag-aalinlangan, alam po natin na tayo po ay lulubog. Tayo po ay mag-fail. Pero kapag ka po nagpakatatag po tayo, walang imposible sa ating Panginoon. At sabi po dun sa letter S ng best, see His plan. Kung pinanampalatayanan po natin yung plano, magandang plano sa atin ng Diyos, kung nanampalataya po tayo at naniwala na may magandang plano ang Diyos sa ating buhay, dapat po makita natin iyon. Kahit po hindi pa, wala pa dyan. Kaya nga po sabi doon, the best is yet to come. Dapat po yung the best na yon na darating, nakikita mo na. Dapat po yung nakikita mo na, nararanasan mo na. At alam mo, pagpikit pa lang ng mata mo, nabubuo na yung picture na ito yung plano ng Diyos sa akin, ito yung mararating ko. Kahit po sa aking buhay, nakikita ko po na yung panganay kong anak, nakadamit na puti, may stethoscope, at talagang kung paano po namin na talaga po magiging linya siya ng medicine, magiging doktor. Talaga pong yun ay kahit po ipikit ko ang aking mata, napipicture ko po na magkakaganon ang aking anak. Yung pong aking isang anak na lalaki, nakikita kong naghahawak po siya ng manubela ng barko. Kaya dapat po talagang nakikita natin, napipicture natin ano yung magandang plano ng Lord sa iyong buhay. Sabi po sa Proverbs 16 verse 9, in their heart, human plans their course, but the Lord established their step. Sabi nga po doon, ang tao ang nagbabalak, ngunit si Yahweh ang nagpapatupad. Sabi po doon sa Proverbs 16 verse 9, tayo po napakarami nating balak, napakaraming plano ng ating buhay, ng ating kaisipan, ng ating puso, ngunit ang Diyos pa rin po ang pwedeng magpatupad nito. Kaya dapat po makita muna natin yung magandang plano ng Diyos sapagkat alam po natin na matutupad ito. Ang sabi po sa Proverbs 19 verse 21, many are plans in the person's heart, but it is the Lord purpose that prevails. Sabi po dito, ang isang tao ay maraming iniisip, maraming binabalak, ngunit kalooban pa rin ni Yahweh ang nananaig. Ibig sabihin, kahit anong dami nating balak, anong dami nating pinaplano, iniisip, ngunit ang kalooban pa rin ng Panginoon ang mangyayari. Ang sabi nga po doon, walang tatanggapin ang sino man malibang ipagkaloob ng Diyos. Kaya po ngayon pa lamang makita na po natin, maipicture na po natin ano po yung magandang plano ng Diyos sa buhay natin, ano yung magandang plano ng Diyos sa ating mga anak, anong magandang plano ng Panginoon sa ating pamilya, ano po yung magandang plano ng Diyos sa ating negosyo, sa ating kabuhayan, anong magandang plano ng Diyos sa ating ministry, anong magandang plano ng Diyos sa ating paglilingkod. Makita po natin yung lahat ng magagandang plano ng Diyos sa ating buhay. Kaya pupurihin ang Panginoon sa gabing ito sapagkat napakaganda ng plano niya para sa atin. Planong ikabubuti natin pero hindi ikasasama. Kaya po, pag pangit ang nangyayari o hindi maganda sa ating buhay, wag mong sabihin na, Panginoon, bakit ang pangit ng plano mo? Hindi po nagplano ang Diyos ng masama sa atin. Ngunit ina-allow po niya yung mga bagay na mangyari sa atin para po tayo maturuan sapagkat ang buayan po ay bunga ng ating hindi pagsunod. Kaya po sabi po dito sa last letter T, sa best, sabi po doon, think positive in His timing. Kung nanampalataya po tayo sa plano ng Diyos, ito po'y ating pinaniwalaan, ito po'y ating nakita. Ngayon po, at dapat po natin magkaroon tayo ng maayos na kaisipan na mangyayari ito at makaganap sa takdang panahon na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. In Isaiah 60 verse 22, ang sabi po doon, when the time is right, I the Lord will make it happen. Sabi po doon, when the time is right, I the Lord will make it happen. Sa tamang panahon, pangyayarihin ko ang mga bagay na ito. Kaya po, ang Panginoon ay hindi marunong, hindi nagsisinungaling. Siya po ay totoo, siya po ay tunay.
buhay, sa kanyang mga pangako sa atin, sa kanyang magagandang plano sa atin. Ang sabi po dun sa Psalms 138 verse 8, Psalms 138 verse 8, sabi po sa Tagalog, O Diyos, mga pangako mo'y tinutupad mo ngang lahat. Ang dahilan nito, Yahweh, pag-ibig mo'y di kukupas at ang mga sinimulan mo'y ang mga sinimulang gawain mo'y magaganap. Ang sabi po dito, ang mga pangako daw po'y tinutupad na ng Panginoong lahat. Ano ibig sabihin is in His perfect time, tutuparing lahat ng Panginoon yung kanyang mga ipinangako sapagkat ang pag-ibig daw po ni Yahweh talagang tapat. Ano, kaya daw po ang sinimulan, kung may sinimulan na po ang Lord, may ipinangako na sa atin noong panguna, yun po'y mangyayari, panampalatayanan po natin ang kanyang timing, ang kanyang oras kung papaano niya gagawin sa ating buhay. At ang sabi po dito sa Psalms 37 verse 23 to 24, Psalms 37 verse 23 to 24, ang gabay ng tao sa kanyang paglakad ay itong si Yahweh kung nais maligtas, sa gawain niya ang Diyos nagagalak, kahit na mabuwal siya ay babangon, pagkat si Yahweh, siya ay tutulong. Ano ho? Ibig sabihin po, ano man po ang mangyari, ano ho? Ang sabi po dito sa atin pong paglakad, ang atin pong gabay, ang ating Panginoon, kung nais po nating maligtas, kung nais po nating magtagumpay, ang gawin po nating tungkod, ang gawin po nating gabay ay ang ating Panginoon. At ang sabi po doon, kahit na tayo daw ay mabuwal, kahit na tayo pag minsan mag-fail, parang mahirapan, naandun po na parang mawalan ng pag-asa, manghina. Pero ang sabi po, kahit na mabuwal, ang sabi po dito sa salita ng Panginoon, sa Psalms 37 verse 23 to 24, ang sabi po doon, kahit na tayo mabuwal, tayo ay babangon. Bakit po? Sabi, pagkat si Yahweh ang sa kanya'y tutulong. Ibig sabihin, ang magiging katulong natin ay ang Panginoon. Sabi nga po doon, if God is with us, who can be against us? Ano, kung ang Diyos po ay panig sa atin, sino po ang laban sa atin? At wala pong hindi makakapangyari sa isang taong nagtitiwala sa ating Panginoon. Ano? Kaya po napakagandang pag-aralan po ng salitang ito ng Diyos at nananampalataya po ako na nagre-rema ito sa puso ng bawat nakikinig at susumusubaybay sa programang ito. Mga magulang na kapatid, ang it's about time. Sa gulo na po ng nangyayari sa ating bansa, sa ating kapaligiran, it's about time po na ang atin pong pagtuunan ng pansin ay yung magandang plano ba ng Panginoon sa ating buhay, sapagkat alam niyo po ba sa nangyayari po ngayon sa ating bansa, sa namumuno, sa pagpapatupad ng ating batas, sa mga bagay na nakaka-discourage po sa atin, para pong marami po tayong naririnig, ay wala ng pag-asa ang bansa namin, wala ng pag-asa ang pamunuan, ganyan na yan, talagang yan ay kalakaran na. Marami po tayong nawawala na po tayo ng pag-asa, ngunit sabi po doon, kung tayo'y tatawag sa Panginoon, kung tayo'y mananampalataya sa iyo, magsisisi ng ating kasalanan, tatalikod sa lahat ng ating kasamaan, ang Panginoon dun sa langit ay tayo'y diringgin, patatawarin sa ating mga kasalanan, at po sabi po doon, papagalingin po ang ating bayan. Kaya po, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Ito po ay ang solusyon lamang po dito, isang panalangin. Sama-sama po nating panalangin. Kaya nga po, binibigyan ko po ng higit na importansya ang pananalangin ngayon. Kaya po kami nagtsatsaga, talaga pong sakripisyo ang gumising ng alas 4 ng madaling araw. Kasarapan pa po yan ng tulog, lalo na po pag tayo ay napuyat. Ngunit lahat po ng sakripisyong ito hindi mawawala ng kabuluhan. Natutuwa po ako sa mga nanay natin sa J-Block Kamansihan na never po sila na kahit po gusto pa nilang matulog dahil nga po mga seniors na, talaga pong excited lagi sila sa tuwing umaga para po kami sama-samang manalangin, idulog ang ating bansa, ang pamunuan ito, ang ating bawat lugar na kinaroroonan, ang ating pong gawain at ang lahat ng ating mga kapasaron, kapatiran, mahal sa buhay. Wala pong sawa, araw-araw na ito po ay aming idinudulog sa Diyos. Ano po ang sabi sa Philippians chapter 1 verse 6?
o ano po yung katiyakan na pwede nating matanggap? Natitiyak kong ang mabubuting gawain sinimulan sa inyo ng Diyos ay kanyang lulubusin hanggang sa araw ng Panginoong Hesukristo. Ano, nananampalataya po tayo na yung perfect timing ng Lord, yung perfect will ng Lord ay mangyayari, matutupad sa itinakdang araw para po sa bawat isa. Ano, talaga pong manampalataya po tayo, i-exercise natin yung ating faith, makita natin yung magandang plano ng Diyos sa ating buhay at maniwala tayo na mangyayari ito sa takdang panahon na ipinagkaloob po niya. Bilang encouragement ko po sa bawat isa sa oras na ito, grabe po itong verse na ito ay isa po ito sa talagang laging nagrerema sa aking puso na sa tuwi po ito ay aking pagbubulay-bulayan. Umiiyak po ako talaga sa kakabutihan ng Diyos sapagkat hindi po natin kayang isipin kung ano po yung magagandang bagay na ipinlano't gagawin ng Diyos sa ating buhay. In 1 Corinthians chapter 2 verse 9, in 1 Corinthians chapter 2 verse 9, ito po yung pangako sa atin ng Panginoon. Subalit tulad ng nasusulat, hindi pa nakikita ng mata, hindi o naririnig ng tainga, hindi pa sumasagi sa isip ng tao ang mga inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Kaya po yung ating paniniwala, pagmamahal, pag-ibig sa Diyos ay hindi nawawala ng kabuluhan. Bagkus po sinabi ng Diyos na hindi pa nakikita ng mata. Kung ikaw ay may maalwa ng buhay ngayon, kung yung mga panalangin mo'y dinidinig na ng Diyos, kung pinaghimalaan ka na dahil yung sakit karamdaman mo'y pinagaling ng Panginoon, dahil yung iyong mga pangangailangan sa iyong mga negosyo, sa iyong mga gawain ay tinugon ng Panginoon. Kulang ka sa kapital, pinagkalooban ka ng Lord. Marami kang bayarin na bayaran mo. Nandun nagmagulo ang iyong pamilya pero naayos. Maraming maipapatotoo ka, maipapabahagi ka na kung gaano kabuti ng Diyos, kabuti ng Diyos sa iyong buhay. Pero alam niyo po, sabi ng Panginoon, hindi pa yan anak. The best pa yung gagawin ko sa iyo. Sabi po doon, hindi pa nakikita ng mata, hindi pa naririnig ng tainga, ni hindi pa rin sumasagi sa isip ng tao ang inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Kaya po napakaganda, the best yung plano ng Lord sa atin. At sa akin po pagtatapos, ang sabi po dito sa Ephesians 2 verse 10, ito po yung paalaala ng Panginoon para sa buhay ng bawat isa. Ang sabi po dito, kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos. Mga magulang kapatid, ano ang katatayuan mo ngayon? Ano ang nararanasan mo ngayon? Ano ang tagumpay na nilalakaran mo? Ano yung magagandang bagay na hawak mo ngayon at meron ka ngayon? Wala kang pwedeng ipagmalaki. Wala kang pwedeng sabihin na dahil yan sa naging masipag ka, naging malakas ka, naging madiskarte ka, naging matalino ka kasi mayaman ang magulang mo. Sapagkat sabi po dito siya, Ephesians 2 verse 10, lahat ng meron ka ay gawa ng Panginoon. Lahat pong meron tayo galing sa Panginoon. At ang sabi po dito, at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus ay nilikha niya tayo para sa mabubuting gawa na inihanda niya noong pamanguna, na sabi po doon, noong una pa man upang gawin natin. Ibig sabihin, nasa sinapupunan pa lang tayo ng ating ina. Hindi pa man tayo na ilalabas dito sa mundong ito, ang plano ng Diyos sa atin ay tayo'y gumawa ng mabuti. Gawin ang kanyang kalooban, sundin ang kanyang kalooban, nang sa gayon na andun po na mapanuto ang bawat isa sa atin. Kaya po, tandaan po natin isang simpleng katuruan na binigyan po natin ng pagpapahalaga ang salitang best. Ang letter B is believe in God's plan. Letter E is exercise your faith. Letter S is see what's God's plan or see His plan. And ang sabi po doon, think positive in His perfect timing, in His timing. Kaya po, ito po ay maikling paalaala sa buhay ng bawat isa sa atin na patuloy po tayong magtiwala sa ating Panginoon at makita po natin yung magandang plano ng Diyos sa ating buhay, na wag po tayong magsasawa, mag-aalinlangang manampalataya sapagkat may magagawa ang ating Panginoon. Sapagkat napakaganda ng plano ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. At kung tayo po ay naniniwala na may magandang
magandang plano ang buhay mo. Kung ikaw kapatid, magulang ay naniniwala na may magandang plano ang Diyos sa buhay mo, sa buhay ng iyong mga mahal sa buhay, sa buhay ng iyong mga anak, ng asawa mo, ng negosyo mo, tayo po'y sama-samang manalangin at magtiwala sa Diyos na makita po natin yung magandang plano ng Diyos. At hindi pa man po natin nakikita, pinaniniwalaan na po natin. Purihin ang Diyos sa gabing ito. Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit, maraming pong salamat sa sandaling panahon, oras na pinag-aralan po namin, pinagbulay-bulayan po namin ang iyong salita. Salamat, Panginoon, sapagkat nalaman po namin na napakaganda ng plano mo para sa buhay ng bawat isang nakikinig, nanonood, sumusubaybay sa programang ito, maging sa buhay po ng bawat isa. Salamat po sa napakaganda pong plano, salamat sa iyong kabutihan, salamat, Panginoon, sapagkat ngayon pa lamang pinaniniwalaan namin yung the best plan mo para sa amin. Nananampalataya po kami ngayon pa lang nakikita na namin at ito'y mangyayari sa itinakdang panahon na iyong kalooban. Salamat, Panginoon, sapagkat kami nag-itinuring mong anak, sapagkat kami pinatawad mo, sapagkat, Panginoon, lumalago kami dahil patuloy naming pinag-aaralan ang iyong salita at lagi ka po naming nakakapaningig po kami sa iyo. Salamat, O Diyos, sa iyong intimate time na lagi mong nakalaan para sa amin. At Lord, patuloy mo po kaming turuan ng iyong salita, turuan ng iyong banal na spirito at lagi po naming marinig ang boses mo kung paano mong plinano mo ang lahat ng magagandang bagay, the best na bagay sa buhay ng bawat isa. Lord, tunay nga huwag po naming isipin na ang mga pagsubok, challenges na aming nararanasan ay iyo pong ikaw po ay ito po'y kaparusahan sa amin, kundi ito'y nangyayari sa amin, kundi dahil po kami ay iyong tinuturuan. Marami pong salamat sa gabing ito, sa pagsama mo, Panginoong Hesus, sa pagsama ng iyong banal na spirito, sa panaramdaman po namin ng iyong presensya. Salamat din po sa mga naging kabahagi namin, nanood, sumubaybay sa amin pong programang ito, Tinig ng Pag-asa, sapagkat ang tinig mo lamang ang pag-asa ng lahat, O God. Marami pong salamat. We entrust to you everything, O God. Receive all the highest praises, glory, and thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Muli po, magandang gabi sa bawat isa and God bless us all. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang